binubuo ng 7,107 isla at mayroong 3 grupo na tinatawag na Luzon, Visayas at Mindanao na may kanya-kanyang wika, sining, kasuotan at maging mga sayaw. Sa Mindanao kung saan ang mga grupo ng tao ay tinatawag na Moro. Ang Pangalay, kilala rin sa tawag na Sea Gypsies, kadalasang sinasayaw ng mga Badyaw at ginagawa bilang parte ng ritual ng pag-aalay, paghahandog at pagtanggap ng bisita.